Guys, welcome to my channel. Welcome back kung nakasubscribe ka na. Pero pag hindi ka pa nakasubscribe to my channel, subscribe na. What are you waiting for? Char. So right now, it's Saturday. And I'm waiting for my friend. Kasi pupunta daw kami ng... Ano na yung pangalan nung... Nakalimutan ko. Basta, pupunta kami sa isang lake. I think it's a lake. Oo. Doon kami mag-picture. Kasi itatry ko yung camera ko. Puro na lang try, no? Kasi hindi pa ako ganun kagaling mag-take ng pictures. And depende sa weather, sa lighting. Wala pa naman akong ibang mga stuff, mga gadget na para sa camera. As in, yung camera ko lang. Yun lang yun. Tapos yung mga lens ko. May mga lens naman ako, pero hindi siya yung mga expensive one. Yung mga cheap lang. Yung pinakamura, sabihin na natin, pinakamura, hindi yung bonggang-bongga. Naka-ready na yung mga dadalhin ko. Yung bag ko, nandun na yung camera. Nagdala din ako ng tablet ko and tripod. Yes. And sasama kayo sa aming photoshoot. Diba? Baka pagalitan ako ng aking pamangkin sa aking pronunciation. So, hi Kiana! I hope you're watching. Love you so much, Kiana, Bebeng. So, let's wait. Parang good. Outfit for today. Yan. Kasi medyo malamig sa labas. Malamig, mahangin. Mahangin lang naman. Pero ito yung outfit ko. Rubber shoes. Kasi, ano ba yung pupuntahan namin? Lake. Magpipicture ako dun. Hindi, ako yung magpipicture. Hindi ako yung pipicturean. Pero, in case, diba? Magpicture saglit. So, ito yung outfit ko na napili ko for today. Depende sa weather. Pero baka magdala rin ako ng... I'm not sure. Magdala ako ng jacket na mas makapal. Maybe. Baka magbago tuloy yung isip ko. Haba na ng hair ko. Iniisip ko magpapagupit ako hanggang dito. Yan. As in, parang dalawang dangkal. Siguro, isang dangkal. Sa tingin nyo, magpapagupit ako. For sure, sasabihin ng nanay ko, yes, magpagupit ka. Kasi magsa-summer na eh. So, it's time for you to go away. Go away. Magupit. So, yeah. This is my outfit for today. So, I changed my mind. Lumabas ako saglit. And... nilalamig ako. So, I'm gonna wear this instead of yung jacket na napakanipis. Kasi nilalamig. Tapos mahangin. Tapos pag nagiging hapon na, tapos gumagabi na, syempre sobrang lamig. So, okay na yung ready. Ang dali kong lamigin kasi. So, kahit masirang outfit. Basta hindi lamigin. Nandito kami sa Rock Island River.
ang isang model. Hi! Yan. Si Amunet. Hintay namin yung isang model. Saan yung isang model? Ang hangin. It's not summer yet, so you guys have to wait because you know it's so cold and you cannot wear your bikinis here. So that's all I can say. Thank you. Anything else? Ang mga gutom na. Picture pa pala tayo. Check tayo with Gutom na ako. Ready na tayo kasi